sa Lingkupan na lang tayo tumambay, no? Kahit abutin tayo ng ano ron. Wala naman. Kahit abutin tayo ng medyo mainit doon. Mga idol, pababa na kami. Ayan. Doon. Di may gayong ba yung ano ko sa likod? Oh, tara! Galing pa Uminggan yun. Ha? Galing pa Uminggan. Nag-Uminggan yun. Kaya tayo natin habulin yung mga road bike na yan kung road bike din gamit eh. Kaya kaso yung pan. Stamina. Stamina. Patataga ng stamina. Oo. Gawang mata tayo. Sa padyak tayo naman. Oo. Tatat. Ang labanan naman sa bike, yung ito, bilis eh. Oo. Yung tatat mo, tumiga. Kung may stable mo yung trend, 40 mo, kung hindi 30, Oo. malaking advantage naman sa kalaban. 30 lang eh, no? 30. Pababa na kami. Kami natin kuban. Ano tayo pa first? Saan? Sa may dinaanan natin dati, sa may ilog, sa may tulay. Yung ba yun? O, di tayo nakapila. Saan? Pinaglatang doon. Ah, doon? Papaya trail na yun, di ba? Oo. Pwede rin ah. Parang mas na-explayan ko ah. Nagli ikot. Hindi sa may ano, hindi sa may simento na patag. Ay, na simento na paakyat. Yung nakita ng simento ay yung patirek. Hindi ron. Doon pa tayo. Ay, hindi na tayo doon. Sa likod tayo dadaan. Oo. Sige, doon na lang. Pag walang makain doon, doon tayo kayo ah. Kahit yung bong.
bahay dito. Maganda bahay. Pangalay. Oras na ba yan? Nasa is alas 7, nandun na tayo yan. Nakapit na tayo sa Binbupan. Konti na tulay, so medyo mataas din. Nakahon yung motor ah. Check natin kung anong masarap na pagkain sa Binbupan. May bago na. Kung may lakas pa.
ka agad ah. Delikado ah. Tukod na naman tayo. Dito, simento pa. Papasok na ng barangay ito, simento na to. Ganda ng daan, no? Palto. Yan. Saan dito? Ahon kaya natin yan. Baka malagutan tayo ng kadena dyan. Ukod ah. Tukod. Dito na lang. Ha? Tukod tayo dyan. Oo. Mamaya na lang dyan, pababa. Hindi pa tayo bababa mamaya. Ikaw ah. Hindi na tayo sa tulay. May tulay na. Oo. Sige, try natin dyan. Mataas yan, hindi mo kaya yung kanya. Ukod talaga. Tukod tala. Sige lang, kakabli ko lang to. Ay, tukod na kaagad ah. Tukod na agad tayo mga idol. Oh. Manggahan trail. Madulas no? Dito kami mga idol, sumutukod kami. Nag-reverse kami. Manggahan trail. Dito pa lang yata, wala nang lakas ah. Tirik pala to, itong binababaan natin na to. Tingnan na. Mga idol,
Akyat. Woo. Woo. Napakahirap pala ng traverse. Masyadong tirik. Dulas. So, delikado dito, baba na tayo. Ayun mga idol, yung nakakita namin, sinisarin namin. Traverse namin. Ang hirap magsalta pag paakyat. Ito mga idol, oh, nasunog, oh. Sunog na nila. Ito kayo mga idol. Woo! Ito, akyat to. Ah! Woo! Hindi kaya. Direk. Oo. Tirik na, madulas pa. Nahirap kamyatin. Tingnan muna tayo ng konti. Oo. Ang mga view mga idol, oh. Yung traverse namin, napakahirap. Yes, ano ko? Ah! Woo! Oh, ito, delikado. Uy! Wabios. Nakaanto.
ahon mga idol. Whew. Yan. Woo. Ha. Ay, mga idol, naubusan na ako ng hinga. Masyadong trick dito sa bundok. Tapos yung oxygen manipis. Mayroon yung camera ko. Ito naman mga idol. Ha? Woo! Dito siguro yan. Lagi lang yung daan. Ito. Kapit na tayo. Idol ah. Tayo mga idol. Masyadong tirik to. Natin lang kung malayo pa. Malapit na. Tingnan natin. Whew. Puro ahon. Malapit na yan. Pawis. Puro putik ah. Putik ah.
Tara. Ayan, malapit na. Putik mga idol. Putik na siguro yung likod ko. Hala. Gumagamit na ng puwersa. Idol, oh. Oh. Ayun, oh. Ganda ng view. Oh, ang view. Idol sa pinagkakainan ang bahay ng mga bikers Linggupan. Check natin kung may masarap na kainan pa. Sarado na mga idol, oh. Bakod na, oh. Hindi na pwede, wala nang kainan. Ah, nakabukas. Wala nang kainan, sarado na. Oh. Sarado na mga idol, kinakain natin. Titingin tayo dito, baka merong bukas.
baba yung kainan. Taas, sarado. Yun yun.